digdi sa University of Santo Tomas Legazpi, igwa kaming pigaakod na pagtatais. Ano yung pagtatais na yan mga tugang? Yung pagtatais, yan nga tulong aldaw na bago magpuro ng klase, nagkakaigwanin mo na ning seminar. Tulad ng pagtatais, pagpapatarong. So ito po ay makakatabang sa mga teacher, lalong-lalo na sa paghahanda yan sa larlaugan ngayong school year 25-26. So kaya ngunyan medyo busy doon ang sa indong lingkod. Yun nga ni pagtatais. At anyway, welcome po kamo gabos sa programang Maray na Hapon with Father Boots Mombase OP, nayaon digdi sa UST sa sakuyang kwarto. At ang munyanal daw na petsa 20 ng Lunes, petsa 28 kang bulan ning Hulyo 2025. Yeah, anyway. Kumusta po sa inyong weekend, mga tugang? Sana nagkaigwa ka mo ning sabi nga ni meaningful and fruitful weekend. Nakapagpahingalo tabi ka mo, okay? And by the way, gusto ko po lang batiin, kasubanggi kaya kamindawan ni Dean Romulo Lindio, nag-banding man, Kaya, ay mulo, thank you very much sa banding kaswapon. Tapos, pagluwas ko, nahiling ko si Rose na nagtatrabaho dati yan sa Aquinas University Aquinas University Hospital noong panahon, Si Rose, asin ang sa iyang agum, na si Ronald, apelyido pala ninda, Espinas. Kaya shout out, nahiling ko din suaki niya, nagkakandin daw sinda. Magayon talaga yan mga tugang na tuwing weekend, kung magluwas ka mo, maglakaw-lakaw ka mo, dumambaga sa may Legazpi Boulevard. O yun, nagkahirilingan kami. Yan. Tapos nahiling ko nga ni aki din ni Momoy, si Army. Si Army. Yun, ito. And by the way, gusto ko ring batiin belated happy birthday ang sakuyang amiga, si Annalie Bisaya. Thank you very much, ha? So anyway, mga tugang, kasubago medyo baga nagba-brown out, ano kaya nangyayari? But anyway, padakos kita sa satuyang pag-uurulay-ulay ngunyan na Lunes, Lunes hanggang Sabado sa marhay na hapon. Yan, baga ngunyan na daw ay may State of the Nation address, Kaya siguro excited ba kayo? Ano kaya ang ulat ng ating presidente? Siguro ang importante dangugunta. Makadangog kita ano talaga ang sa iyang ulat sa bansa, hindi lang sa bayan, hindi lang sa lungsod, kundi lalo sa panahon ini, paano niya maa-address ang mga problema. Kasama na po kasi yun pag leader ka, kinakailangan i-address mo din mga concern, mga problema. Hindi lang yung mga plano. Gagawa ko ng plano para sa plano ganito, ganyan ng plano. Pero sabi nga dyan bago ka magplano, tandaan mo muna yung mga needs baga, yung tinatawag na scanning. You have to scan first. Yun. Yung environmental scanning ang tawag. Papasadahan mo muna yun. Ano ba talaga ang mga pangangailangan sa panahong ito ngayon? Ayun, ano ba ang mga problema sa panahong ito ngayon? Yan. Usually, maging sa Manila, maging kung saan ngunyan, pag abot ng mga ulan-ulan, lalo habagat pa ngunyan, Kasubago makusugon so paros, makusugon ang paros talaga. At may nabalitaan din ako kasubago, nahaling ko sa Facebook, yung kahoy dyan sa may padang going to Tabaco. Yung van papunta yata sa Legazpi yun, tinamaan, natumba so
kahoy. Ano? Kaya nga mag-ingat-ingat po tayo. Ano? Mga anyway, sabi nga, you were there at the wrong time, at the wrong place. Ano? Iyon. Natama. But anyway, sana wala naman na namatay. Ano? So, yun nga, mag-ingat lang po tayo. O, sa mga ganun mga, for example, yung mga nangyari dyan, yung ano yon na ah, tinamaan yung ano yung ano ito SUV express van pala yon express van tinamaan kaya mangyayari. Sino magbabayad? May insurance siyempre yan. Anyway mga tugang magduman tabi ka mo sa inyong mga Facebook. Ibaga ngunyan maduman man ako sa sakuyang Facebook. Duman sa Facebook tabi magduman ka mo sa DCGB News Online. Pagkatapos, duman sa DCGB News Online, eh, ano eh, di ko nahiling pa ito, okay? Hanapin nyo sa DCGB News Online, and then, wala, hindi ko pa makita. Ayan, hindi ko pa makita yung ano niya. Saan ba dapat ang ano, hindi wala, naka-live ba tayo ngayon? Ito nakita ko, a woman died. Ay, meron. Meron pala. A woman died and three other were injured after a tree fell in Barangay Padang on Monday morning, July 28. According to Kapitan, Barangay Captain Harold Benbenito, sabi, the aged tabog, tree. Nakulao ng tabog nene, suddenly fell in the area, pinning some passengers of a van traveling from Bakakay. Yan. Yan na po, yan ang naano, pero hindi ako makapag-access sa DCGB News Online. Okay. Okay, so sige. Ay, okay, yan nakuha ko na. Meron nakita ko na siya. So magdoon po kamo sa DCGB News Online, paki-like man tabi ito, and then paki-share. Yan. Kung gusto ka mo mag-comment o magbigay ka mo ng shout out, sige po, tabasahin ko. Okay? So ano nga pag-urulayan tango niyan mga tugang? Magayon nun so kasubago nahiling ko din sa siguro pag-urulayan tango niyan. Magayon na igwa ako nahiling sa Facebook na magayon na talagang pag-urulayan lalong-lalo na ang pamilya kasi kasugma kay mga tugang sa tuyang pinagsilibrar ang grandparents and elderly Sunday so yun at sana mag-ingat po kita lalo sa ito po ang isi-share ko sa Indo yung nabasa ko doon sa Catholic Christianity, ni Olive Fernandez. Magayon ini. Sabi, the family as a breeding ground of hidden sin. Yun. Alam mo kung ang pamilya talaga ay nalalayo sa Diyos, iyon po ay magiging lugar ng sabi nga it will be when the domestic church becomes the devil's workshop. Kaya mag-ingat kita. Ang pamilya ta kaya nagiging ground na kung saan ang demonyo ay talagang namamangapag yun yun ano ba talaga nagigibang breeding ground ng demonyo or devil's workshop ang ating pamilya. Tingnan natin sa pamilya natin kung halimbawa may paggalang pa ba sa nanay, tatay, sa isa't isa. Ay sasabihin natin, hindi na father, ngayon sa panahong ito, ngayon na modern time, hindi na kailangan. Gawin mo ang gusto mong gawin. Yun, tandaan po natin. So maganda niya, magpag-urulayan ta ang pamilya. Sana wag maging breeding ground ng mga kasalanan. Yun, yung pamilya. Okay? Ito po ay isang an in-depth Catholic examination of the familiar corruption. Alam natin mga tugang na aram ko na habo nindo ning corruption. Pero bakit we allow, actually noong panahon pa na na yan, nasasabi na yan na ang pamilya napasukan na kasi. Anong pumasok una diyan? Pumasok dati
yung mga sa television baga, television. Ang gusto ko pang pag-usapan, sabi ni ano, gusto batiin ko si Francis Jem Nunez, sabi niya, maganda pag-usapan ngayon ang hamon ni suntukan ni Baste Duterte kay Juan Torre. Anyway, para tang niluloko, ano, Francis? Kaya minsan, hindi na talaga ako naniniwala sa mga, ano na, kasi ang nangyayari, para tayo ay niluloko na lang. Ano? Yan na naman talagang ano dyan. Kaya, ah, mahirap na, ano? Mahirap na yung mga ganyan na mga balita. Kaya nga, ang mas mabuti na magbalita na na tayo tungkol sa Diyos, ano? At ito nga, tungkol dito sa itong nangyayari sa pamilya na ang pamilya, yun na nga, nagkakaroon ng, sa pamilya, tingnan mo, doon na, sabi ko nga, dapat turuan ang bawat isa na magdasal. Hindi na eh. Ang nangyayari, busy kasi. Wala nang magtuturo sa dasal eh. Ano? Yung si Lola, si Lolo, hindi na rin nakakapagturo ng dasal sa mga kanilang apo. Naramdaman ko ng si Mama Kaito, buhay, buhay pa. Ano? So itong aki duman sa kapitbahay may, ang pangalan ay si Jazz. Talagang ano yon, nagdudumang kay Mama, kay Mama, lalo kay Mama, no? Nagduduman. Pagkatapos, ang ginigibo ninda, ano? Tuturuan ni Mama magpangaji. Kaya nga itong mga aking ito, nakanood magpangaji, nakanood magrosaryo. Yan. Ano ay mga aking ngunyan? Ano, siyempre gadget. Ano, tandaan po natin ini maganda. Sinasabi na the fall of the domestic church. Okay? The family is meant to be a domestic church. Pag sinabing domestic church ang pamilya, ang buot sabihin kan mga tugang, maliit na simbahan. Yan. Kung maliwanag sa Indo, ang pamilya ka nindo parang simbahan o parang palengke o parang ano yan, ano ba yun? O ano ito? Yung impyerno o langit. Ano? Kaya sana, pagirumdum sa naman, ang pamilya iyan ang puapod na domestic church, little church. Ano? Kaya kung little church, ano ba ang dapat diyan? Siyempre, kung simbahan iyan, ang simbahan mga tugang, bako ang building. Ang simbahan ay tao na mga nagtitiwala sa Diyos. Yan. Tandaan po natin, dapat maliwanag sa tuya mo ng ano bang simbahan. Ang simbahan ay mga tao yan na nagsasamba sa Diyos. Yan. Nagsasamba sa Diyos. Yan ang importanteng tandaan Ngunyan, ang mga pamilya kaya o ang bawat harong kaya, home. Pag home, sinabing home is a people. House is a structure. Okay? Yung po, ito po ang yung pamilya kaya. Ano? Ito po ay nagigikaya na na kung saan may kinikilala pa silang Diyos. Kaya tingnan nindo mga tugang, ang pamilya ay sana igwa sila ng panahon na magpangadji. Ano? Ang pamilya, may panahon, may altar sinda. Kaya nga minsan, sabi, Father, mag-bless naman kayo sa muyang pamilya. Ano? Importante yan. Kaya the family, according to the Catechism of the Catholic Church, number 2204, the sacred ground where children are formed. Tingnan din doon kung saan ang mga aki nahuhubog na maging banal. Hindi maging hangal, kundi maging banal. Kung saan love is cultivated. Kung ang pag-ibig ay ayan talagang isa sa buhay ang pagmamahalan. Yan, ang pagkaminruutan.
and God is glorified. Yan, ang tanong ko, ang mga pamilya ba nindo, pamilya natin, ay kung saan ang Diyos ay nagiging glorified pa? Ibig sabihin, dinarangal, dinadakila, itinataas, at ang mga bata ba ay natututong magpangadyi? Ano? Yan po mga tugang. Mahalaga po yan. Ano? Ano? Oh, but what happens when this very sanctuary becomes the seedbed of spiritual decay, hypocrisy, and generational sin? Yan ang hapot. Anyway, may nagtumatawag po sa atin ngayon kung ano nangyayari dito sa UST Legazpi. Gusto ko pong sagutin muna. No? So mag-break muna tayong oras. Sabi ko ngayon, 19 minutos makalipas ang alaw na ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di Apo? ako malulungkot. Okay. Sorry po, meron lang may pananakot na naman. Huwag kayong mananakot. May nananakot na naman. Huwag kayong mananakot kasi hindi maganda ang nananakot. Ha? Maganda lang tayong marami kasing nananakot naman. Okay, kaya may tumawag pala sa atin kasi may nananakot naman, whatever. But anyway, isa pa yan, problema yan, sa tahanan, kung ang tahanan ay ang pamilya ay nabubuhay sa takot o pananakot, hindi sa pagmamahal. Kasi, anyway, hindi mo tayo pababayaan ng Diyos eh.
Ano ba ito? May tawag na naman dito. Hello? Ano ba? Hello? Ye- yes? Oh. Sino ito? Sandali, sandali Oh, sandali kasi on the air tayo ha, sandali Ano yan? Ano yan? Ay, sino ito? Sino ito? Jean, Jean. apo, Jean ano? Kuya. Jean Istwe. April Joy Jane sa Kuya. Okay, okay. Ano ang tanong nyo? Sabi po ng padre sa akin, hindi niya nga po na alalaman sa katagalan kung ano ang kahulugan ng holy water. Ano yun? Hindi ko maintindihan. Yung holy water. Holy water. Okay. Holy water. Sabi niya, kung paano nagiging holy ang holy water. Oh, paano nagiging holy? Ang water nagiging holy. Okay. Sige, sasagutin ko ha. Sandali. Diyan ka na. I-off ko na muna ito ha. Okay. Ano sagot mo? Holy water, hindi ako yung tubig na hindi po dinalaruan ng pagiging apoy. Yung apoy po, yung pagluluto, pareho ng pagluluto sa bahay, pareho ng pag-inom ng mga kaparian sa mga misa, konti-konti lang po yung ng wala nga. Okay. Sige. Thank you, Mary Jane. Okay. Okay, sige. Thank you for calling. Okay. Ha? Okay. Yan mga, okay. Tumawag po si 3889. Yan. Any mga tugang, nagkapot na kasi paano nagiging, magandang tanong na yan magandang tanong. Paano daw nagiging holy ang water? Ang primero niyan, nagiging holy ang water kasi binibindisyonan. Yan, ano yun. At actually, ang ano dyan, hinahaluan pa nga yan ng tinatawag na asin so that it becomes sa ano yan, exorcism. Okay, alam mo, meron na akong naano yan sa Facebook, pero yan yung water become holy water. Yan, sabi nga, paano daw nagiging holy water yung tubig kasi yung lalo ngayon itong ulan na to, pwede ba maging holy water ang ulan? Well, sana nga yung ulan nito maging holy water para kung sino man
Check. Okay. And mga tugang, sorry for the technical problem because there is a brownout. Thank you very much, June Napolis, sa pag-inform mo sa kuya na dyan sa tuyang istasyon ay brownout. Digdi sa Muya, sa UST Legazpi Rawis, kasabag ko nag-brownout. Ano? At dumin sa Muyang radio station, duman sa taas, sa Taysan, tulong beses. Hindi ko alam kung masira pa ang transmitter. Ano? Kaya pag itong tatlong stasyon dyan, pag nag-brown out, magkakatabi kasi yung stasyon sa taas eh. Lalo dyan sa Taysan. Madalas ang brown out sa Taysan. Bakit kaya? Tama siguro, sabi ni Mary Jean, sabi kanina, may nag-upload sa tuya. Siguro mas magayon talaga. Kaganing holy water, ano? I-bless, Father, ipaki-bless mo man tabi. Kasi itong supply kang kuryente para na magparano. Ang tanong niya kasi bago, Father, paano nagiging holy water ang water? You know, magandang question. You're asking how ordinary water becomes holy water. Sacramental in the Catholic Church. Pag sinabi kasing holy water, rosary, medals, rosaries, these are what we call sacramentals. Okay? There's a difference between sacramentals and sacrament. Ang sacraments are 7 sacraments. Ang sacramentals, these are objects, that will help us to be holy. Okay? Kaya nga sa simbahan, may sacramental. Pwede rin gamitin kasi bago we are talking about the family sa mga harong. Sana sa mga harong may sacramental tulad ng mga ribolto. Ang ribolto, tanda, sabi ko, hindi natin sinasamba po yan. We do not worship them. We pray with them because they are praying also with us because they are now in heaven. So the saints, And we do not worship the animals like doon sa, tandaan po natin, yung pinagbabawal na ribolto ay ribolto ng hayop. Yun. Wala naman may hayop ba dyan sa na biniblessan bang hayop dyan sa simbahan? Wala po kasi hindi naman tayo mga hayop. Mga tao tayo. We were created in the images and likeness of God. Ang mga hayop, they were never created in the images and likeness of God. Tanda mga tugang yan. Yan ang problema sa atin. So yan, kahit nga sa pagbasa sa first reading sa kasubagong aga, magayon din ini mga tugang. Kaya nagalit si Moses. Kasi ano ang nangyari? Yung mga Hudyo, nagsamba saan? Doon sa Diyos-Diyosan nila na ang Diyos-Diyosan nila ay yung cow, golden calf. Yun. Hindi. Ang mga santo ba, golden calf yan? Hindi po. Hindi mga baka yan eh. Yun, hindi naman baka. Anyway, yan lang gusto kong ibig sabihin na ang mga bahay dapat may mga sacramentals. At yung mga sacramentals, ito po ay mga kagamitan o mga nagpapaalala sa tuya sa atin, nagpapagirumdum sa atin na tayo ay maging banal, mabuhay ng banal. Okay? Sabi ko kasi bago nga, sacramental, this is a beautiful question. Magayon sa question mo Mary Jane, because it touches on how God uses simple created things to bring us closer to Him. Okay? Yung holy water. Holy water is an ordinary water. Okay? Blessed by the priest or deacon with the authority of the church. Kaya ito po ay sacramental. Okay? Maliwanag. So, at the same time, ang holy water nagpapagirumdum sa tuya kang kita binunyagan. At nang binunyagan kita, kayong sacramental and sacrament na nagtatabang iyan sa tuya na kita maging banal. Ang pamilya o a domestic church, yung tawag yan, the domestic church must make us holy. Kaya nga maganda po sa mga harong, parang simbahan niyan, igwa ka mo ng holy water. Yung holy water, hindi mo ginagawa yan para mag-exercise lang. Ginagawa ito to remind you na ikaw ay binyagan. At bilang binyagan, ikaw po ay niligtas ng Diyos. So at the same time, ang holy water,
reminds us of our baptism, cleanses us from venial sins, and protect us from evil. Magayon siguro pwede na nindo mga tugang ining gibuhon. Na okay, ano ba ito? Parang kuryente, lobat kaya. Anyway, may nag-text sa kuya Oo. Okay. So anyway, mga tugang, may nag-text sa kuya kasi may nananakot dito sa UST. At the same time, yung istasyon namin sa diyan nag-text sa akin yan diyan sa Tyson. Sa Tyson ay sagutin ko muna. Sabi ko, i-off na lang yung kasi masisira ang transmitter. Wala kami doon sa taas na Sandali po ko muna ang importante kasi itong sagutin. Kasi baka masira ang aming off. Sabi ko, off mo na lang ang transmitter. Kasi mabuti kung bago pa naman ang transmitter namin, wala kaming sa itong transmitter. Off mo na lang ang transmitter. Pag maganda na settled na, o sabi na pag okay na ang kuryente, yan, pag may kuryente, sandali sinusulat ko kuryente, i-on mo na lang. Okay? Sorry. Anyway, talaga may problema dito Anyway, siguro kailangan talagang kailangan siguro talaga wisikan ng holy water, wisikan ng holy water ang mga bahay. Okay, balik kita giraray sa tuyang pinag-urulayan. Okay? So yan, yung holy water mga tugang ay makakatabang iyan kaya nga pwede ka mo magbugtak ng holy water sa indong harong at from time to time wisikan nindo parang ang nakapagpapabanal. Okay? So ito po ang dasal ka nga sa pag dinarasal, parang pagbibindisyon kang holy water. Ini po ang sinasabi. The priest's special prayers over the water, asking God to drive out any influence of evil and to fill the water with the sanctifying power. Hindi po magic yan hindi po magic kaya ang sacramental, wag mong gagamitin ng magic. Halimbawa, may medalya ka, may rosaryo ka, hindi po ito magic. Ito po ay pagpapagirumdum sa imo na ang Diyos ay yaon sa imo. Pagpapagirumdum na poprotektahan ka ng Diyos. Wag na, kasi Father, anting-anting ba ini? Hindi po anting-anting yan. Yun. At ang dasal nga ng padi dyan, ini mga tugang. I exorcise hindi exercise you. I exorcise you, creature of water, by the living God, by the true God, by the holy God, by the God who ordered you to be poured out for the benefit of mankind in order to be blessed. Okay? So yun. At biniblessan din ang asin. Okay? Asin, bakit? The traditional rite mixed with water. Kaya nga, wag niyong iinumin ang holy water. Huwag niyong iinumin ang holy water. Kasi ang holy water, hindi man talaga iniinom. Kasi may salt po yun. The traditional rite may mix blessed salt into water. Pero may mga holy water na hindi naman nilalagyan ng salt. Alam ko na dyan sa San Vicente Ferrer, dyan sa Tabaco, ay malapit na naman pala. Magmimisa po ang iyong lingkod dyan sa First Friday, August 1, alas 7 ng Banggi. Mamisa naman pala ako duman. At may holy water sila duman. Ito, mineral water talaga yon. Dyan sa holy water yon. So, and then, ito po ay biniblessan with the salt. Salt like water is a symbol of purification and preservation. Ang sabi ni Kristo, you are the salt of the earth. Okay? Kaya mga tugang, tandaan natin ito. So what makes holy water special? Tandaan po holy water is not a magical. Its power comes from God through the prayers of the church. It is a reminder of our baptism and a powerful aid in spiritual warfare. When we use holy water, we are invoking God's protection and grace. Okay?
Maganda, sabi ko mga tugang. Anyway, i-ugnay natin ito, i-connect natin ito sa pinag-urulayan natin domestic church. So sana sa indong mga harong, magkaigwa ka mo ng holy water. Magduma ka mo sa sa parokya, maghagad ka mo ng holy water. O kung hindi, dumang ka mo kay Father, magdala ka mo ng water container na ipa-bless lang. Well, si Manay Sol, tawagan natin si Manay Sol. Manay Sol, kumusta po? Anyway, hindi siya nakasagot eh. Okay, wala. Anyway, okay, yan po mga tugang. Kaya bless yourselves. Kaya maganda pag may holy water kayo sa bahay, maganda po na i-bless yourself. Halimbawa, kunyari, when you entering the church, just like when you enter your house, your home, may maganda po. Kaya ang pamilya o ang harong, sana maliit na simbahan yan. Okay? Kaya sa simbahan may nagdarasal, nagpapatawaran. So maganda po gawin natin sa simbahan, sa mga harong din yan. Okay? So when entering or leaving the church or sa bahay, kasi the family is a domestic church, we dip our fingers in holy water and make the sign of the cross. And every time you make the sign of the cross, that's a prayer. Prayer po yan. Kaya nagdarasal tayo. Short prayer yun because, yun nga, in the name of the Father, Son, the Holy Spirit, you are already acknowledging that there is one God and 3 divine persons. Yun, that is a prayer. Trinitarian prayer po yan. Kaya pag nagbe-bless, ang ginagawa, Father, ito si Manay Sol. Hello Manay Sol, good afternoon. Wala, hindi marinig. Hindi si Manay Sol marinig. Anyway, so Manay Sol, wala pa ako sa estasyon, kaya mahina ang aking signal digdis sa kuyang kwarto sa UST. Hindi ako makatanggap ng mga maliban kung halimbawa one bar lang pala ang aking signal dito sa smart, okay? So anyway, maganda ipag-bless, and the same time ang water na yan, maganda yan, So it's a simple yet profound way to keep God's presence close to us in our daily lives, Sabi nga ni Saint Teresa of Avila once said, "From long experience, I have learned that there is nothing like holy water to put devils to fight and prevent them from coming back." Kaya kung gusto ninyo, maghagad ka mo ng holy water sa parokya ninyo. At from time to time, mag-iwisik ninyo sa paligid ng bahay, parang maging banal ang inyong bahay. Okay? Anyway, babalik si Padre Woods pagkatas ka mga pag-inomdom. Ang oras sabi ko niyan, 43 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Okay, nasa huling bahagi na po tayo ng programang Maray na Hapon with Father Butz Bombasi, OP, at pinag-uusapan po natin nga na sana ang pamilya maging lugar na kung saan ito ay sabihin natin na maging maliit na simbahan. The family is meant to be a domestic church, where ang mga nakatira doon, nanay, tatay, mga aki, maging banal. Paano tayo nagiging banal? Kung saan ang pagmamahalan ang siyang rule of love, rule of light talaga, nagmamahalan. Kaya pag simbahan bagay, di ba? Ano bang pinopromote ng simbahan? Magmahalan kayo. Sabi nga ni Kristo, people may know that you are my followers if you have love for one another. Yan naman talaga mga tugang Kaya nga, ang pamilya kaya, simbahan pa ba kaya ngayon? O baka ang dormitory na lang ang pamilya, uwi, pagkatapos kakain, wala na. Are you happy in your family? Minsan may mga aki na gusto nang palagi gusto na doon sa ibang nasa labas kasi ayaw nila sa pamilya nila, their home, So, let us bring back God into our family. Kaso hapon, magayon na talaga na, siguro itong week na to, kasi hindi natin natukar ito last week, Ang tinukar natin last week about
something about yung ano yan, about pag ano to, evangelization, ano? Paano tayo nagiging kasangkapan ng Diyos, ano? Pero ito ngayon siguro maganda ang pamilya, ang bawat bahay ba, ang pamilya natin. O si lolo, sabi ko nga ni ito di ba ang mga gurang, si lolo, si lola, tinuturuan kita na lumapit sa Diyos. Maganda yun Ngayon may mga ano pa ba kaya, mga magulang na inilalapit nila ang kanilang mga anak sa Diyos, tinuturuan nila alam mo, sabi ko nga, magdasal ng rosaryo, madali lang. Alam mo ang bata, ginawa kasi ni mama yan Tinuruan si Jack ng Our Father, Hail Mary, Glory be. Kaya nga, nakapagdasal ng rosaryo. Madali lang pag alam mo na ang Our Father, alam mo na ang Hail Mary, makakasabay ka na sa rosaryo. Sabay muna kasi bata pa. Pag halimbawa, alam mo na ang mga mystery, pwede ka na maging leader. Yan, mga tugang yan. So, please, the children should be formed in holiness. Paano yung sa kabanalan? At masasabi natin ng kabanalan kung saan na ang mga aki natututong magdasal. Okay? So, maganda yan. At the same time, where love is cultivated sa bawat pamilya. Talagang may pagmamahalan. Kasugma, nahiling ko may mga pamilya naman talagang nagmisa po ako sa sarong sarong chapel. Nahiling ko sa mga pamilya. Maganda po yan. Bring your family to the church every Sunday. Alam mo, nang